Hello, magandang umaga po sa mga nanonood niya kay Apo Andy. God bless all po sa ating lahat at happy Sunday po sa mga nanonood sa akin. May konting tips lang po ako saan may nagtatanong po kasi sa messenger ko kung pwede daw po basta-basta mag-insenso ng tahanan nila o bahay. Hindi po lahat basta-basta pwede kayo mag-insenso ng tahanan. Kahit nga yung si Father, mayroon silang basbas ng Panginoong Kristo. Meron silang katungkulan na basbasan. Para rin po yan ng kaluluwa, mayroon silang karapatan magbasbas sa mga patay. Ganun po yung kasi yung iba, kala nila pag nag-insenso, ito po'y delikado. Hindi po to basta biro lamang. Huwag nyo to gawin biro-biro pag-insenso kasi lason po yun sa mga bad spirit. Pag nagpapa-insenso po ng bahay, kailangan po meron kayong basbas ng Diyos o meron kayong kakayahan o sinasabi nga ng ibang manggagamot kung may karga daw kayo sa katawan o binigyan kayo ng pahintulot ng Panginoon para magtaboy ng mga bad spirit. Kasi pag kayo lang nag-insenso, magkakasakit po kayo. Pangalawa, hindi kayo patutulugin. Painitin nila yung bahay mo kasi yung insenso po ay lason yun. Lason po yun sa kanila. Isang taon sila magdudumi, lalo po yung mga duwende, mga itim. Atakihin kayo pag natutulog kayo, papapayatin nila kayo. Pangalawa po, sa mga nagtatanong naman sa akin dyan, ito, konting tips lang po ito. Simula sa 10 taon, hindi aabot po ng 11 to 12. Simula po sa 10 hanggang pababa. Hindi na po kailangan ipitin ang batang yon kasi mapalad ang mga bata dahil sila ang sabi nga ng Panginoon, sila ay mga masuswerte. Hindi po sila pwedeng ipita ng bala kasi nagtatanong po kayo sa akin sa messenger ko o kaya palito, etc. Kaya ko po gawin yon sa pamamagitan ng spiritual sa isip. Kahit papel, kaya ko po gamitin yon sa paa ng tao. Kahit balahibo po, kaya ko gawin yon. Pero minsan di ko na po ginagawa yon. Yung kasi pag inipita mong bata, dinadala siya ng emosyonal niya, yung mga napapanood niya sa mga TV, kung ano mga aswang-aswang, kung kinakatakutan niya. Yun po ang sasabihin ng utak niya. At hindi po papasok ang 10 demonyo sa isang bata, ang edad ay 12 taon. Yun lang po yun. Hindi po papasok ang 10 demonyo sa 10 taon na bata. Hindi po yun totoo. Yung bata kasi nanonood po yun ng mga minsan nakakatakot sa YouTube, kaya isip niya, nangyayari sa kanya. Ang capacity ng katawan ng tao, simula 15 years old, 14 o ganyan, hanggang patas na mayroon tayong edad, hanggang 3 lang po, hanggang 4. Pag lumagpas po yun doon, magiging baliw na ang tao. Yun po yun. Sobra-sobra na po yung mangyayari sa tao. Pag 10 demonyo, kling-kling ng tao. Diba meron po nga akong in-upload dyan sa YouTube ko kay Andel Ortinis. 1 demonyo lang ang sumanib sa kanya. Inuutusan siya ng demonyo sa panaginip na mawala ng tiwala sa Panginoon, kung ano-anong pumapasok sa isip niya sa panaginip, tinatanggalan siya ng pananampalataya. Sa isa nga lang, nasisira na ulo ng tao Sa 1 demonyo lang Diba tinanong ko siya kung sino ka? Tinanong ko sa kanya kung kilala mo ba ang Diyos. Sagot niya kasi sinabi na ng mga guardian angel ko na hindi siya tao. Diba sinagot niya, hindi ko kilala ang Diyos mo. Yung hindi pa ako nag-YouTube, marami pa akong karanasan. Una nga, akala ko katang-isip lang ito Kaya nga sabi ng Inang Salome ko, hindi sa papasok ang 10 demonyo sa isang tao lang. Wala ka ng guardian angel nyon. Hindi ka naman napoproteksyonan ng guardian angel mo. Hindi basta-basta umaalis ang guardian angel natin. Maaari lang itong umaalis ang guardian angel natin sa katawan tao natin pagka yung tayo ay mamamatay tao, etc. etc. Kung masasama na talagang iniisip natin sa kapwa natin. Kaya hindi po ako naniniwala. Nasagot ko na yung tanong mo Huwag ka mag-insenso agad ang bahay mo. Kailangan ito, meron kang sinasabi nga sa ibang manggagamot, may karga ka, may ganyan ka, may karunungan ka at may abilidad ka. Meron kang ibinagkalob sa'yo ng Panginoon na gift na sa'yo yun. Magtaboy ng mga masamang espiritu. Kasi ang masamang espiritu, alam niya rin kung gaano kakalakas at alam niya kung gaano ka matinding maniwala sa Panginoon Kristo o pananalig mo. At alam rin ng demonyo kung gaano kakalakas. At alam niya kung gaano kalakas na na-improve mo na yung kapangyarihan ng binigay ng Panginoon Kristo.
Kahit nga ako natutulog ako, inaatake ako ng mga demonyo. Minsan di nga ako natutulog, gising ang katawan lupa ko eh. Yung katawan lupa ko tulog, pero yung isip at diwa ko gising. Kaya delikado po yun. Tsaka yung mga gusto pong matutong maggamot dyan, balang araw tuturuan ko po kayo ng tamang possession. Paggagamot talaga. Marami po akong natutunan sa inang Solomiko. Kahit yung papel po na ginagamit nila, kaya ko po yun ilagay. Susunod po, pag meron po akong ginamot, ibablog ko po yun. Kung paano ko po gamitin yun sa pamamagitan ng isip lang at puso. Paano magkaroon ng kapangyarihan yung papel. Napopomban sa paa. Pwede ko rin po gamitin yung balahibo ng manok kahit puti, pula, kaya ko pa rin yung gawin. Kaso hindi ko rin po yung ginagawa kasi minsan nakikita ko na yung kalaban ko sa loob ng katawan ng tao. Yun lang po yun. At maraming salamat din po sa mga nanonood at saka nag-message sa messenger ko na nakipagkaibigan sila sa akin. Maraming salamat at nasasagot ko yung tanong nyo. Huwag kayo basta-basta mag-iinsenso, kailangan po may basbas kayo. At ulitin ko, walang 10 demonyong papasok sa loob ng katawan ng tao, lalo ng bata ito. Karamihan pumapasok sa bata ay yung mga emosyonal nila sa panonood nilang TV, ng mga body spirit, nakakatakutan nila, napapanaginipan ng kanilang isip at puso yon. Yun po yung hindi po nila makalimutan. Karamihan lang yan pumapasok mga duwende. Wala pong 10 duwende rin papasok sa bata. Liban lang po 15 years old pataas kasi yung mga batang yung makasalanan na. Hindi ko naman sinabi makasalanan tayo. Lahat naman tayo magkasalanan. Doon na po kasi doon umaatake ng mga body spirit. Wala po, hanggang 3 lang ang demonyo. 3 nga lang, nasisira na ulo ng tao eh. 10 pa kaya. Hindi po yung totoo. Dala lang po yun ng emosyonal pag-iisip nila. Sa dami ko na pong experience sa paggagamot na hindi pa ako nag-YouTube. Halos nakakausap ko lahat sila. Tinatanong ko pa nga sila sa mga anghel ko kung sila ba talagang ano. Totoo naman ang sinasabi nila. Kaya nga po nagtataka ako eh. Bata, 10 taon, 10 rin ng demonyo. Tapos mga elemento, masisira na po ang ulo ng bata. Baka pumayat natin hindi na siya makalakad yun. Baka makita nyo po, umaangat na siya. Tawag doon, exorcist na. Baka nag-strategical na siya. Kasi meron akong ginamot dati eh. 2 demonyo lang eh. Umangat siya sa ere. Meron po yung magpapatunay. Yun lang po. Yun lang, may konting tips lang po ako. At least sinagot ko sa iyo sa messenger. Dito ko na sinagot sa YouTube kasi nanonood ka naman. Kaya nga po, wag po kayo basta maniniwala. Kasi minsan yung mga bata dala ng emosyonal. Meron nga akong ginamot na bata. Sa 1 linggo, 10 manggagamot, panlabing isa ko. Alam niyo, pagdating sa akin, sabi kasi ng bata, napasok sa isip niya, meron daw siya nakikita multo. Sabi ng bata, 10 taon na yata yun, mga grade 6 na siya. Yun ang pumasok sa isip niya, meron daw siya nakikita kahit wala naman. Tinignan ko yung third eye niya sa gitna ng mata niya, wala akong nakikitang liwanag. Ibig sabihin, nagsisinungaling yung bata. Hindi ko naman sinungaling yung bata. Kasi meron siyang emosyonal eh, pag-iisip, pagsiselos. Nagsiselos siya sa mga kapatid niya kasi hindi pantay-pantay ang pagmamahal. Yung ginamot ko yung bata, wala akong ginawa sa kanya. Isa lang sinabi ko sa magulang niya, hindi po siya sinasaniban at hindi po siya nakakakita. Kahit ipaputol niyo po ang daliri ko, totoo ang sinasabi ko, handalan niya lang, kailangan niya lang ng pag-aruga, pag-iisip, paglalambing bilang isang magulang. Meron siya nakikita sa mga kapatid niya dahil kasi mismo angel niya na kausap ko, mismo ang nagbabantay sa kanya, na nagsiselfs lang po siya. Alam niyo po, ang ano lang doon, cellphone lang po may problema. Kaya yung iba, hindi po basta-basta yun. Porque sinangayunan po ng ibang manggagamot, hindi ko naman po inaano yung ibang manggagamot, pero wag po tayo basta-basta manimula kasi ang bata hindi basta pwede. Mahal sila ng Diyos. Hindi po sila basta-basta papasok. Kasi ang mga bata, hindi sila pa marunong magsinungaling. Kaya hindi pa sila pwedeng alililihan ng masamang espiritu. Binabantayan pa sila ng Diyos, lalo ng mga guardian angel nila. Yun po yun. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa akin at isinagot ko na kaya ako nag-live nito. Tapos po yung mga sinasabi nilang maestro, huwag niyo po akong tatawagin maestro. Pakiusap po kasi pag sinabing maestro, magaling ka na. Pag sinabing master, magaling ka na. Saka na lang po, pag matanda na ako, kulubot ng mukha ko. Yan, pero ayoko po yon. Simpleng instrumento lang ako ng Panginoon Kristo. Ang may hawak sa akin, ang Pong Jesus Nazareno. Yun lang po at wala nang iba. Siya lang po ang dakilat, makapangyarihan sa lahat, ang Diyos Ama sa langit, na tumutulong upang taboy ang mga masasamang espiritu. Ang mission ko lang ay lipunin lahat ng demonyo o exorcist. Ibalik to sa pinanggalingan nila sa ilalim ng lupa at ibalik ang mga tao sa pananalig at pananampalataya. Alam niyo po ba, ang kapangyarihan ng Diyos ay nasa puso natin lahat tayong tao sa mundo.
Nawawala lang tayo ng pananalig at pananampalataya. Lahat tayo may kapangyarihan. Yun ang sinabi ng aking anghel. May kapangyarihan tayong mga tao. Ang isip lang nga lang natin minsan ay makasarili, mapanghusga, kung ano-anong pumapasok na masamang negatibo sa ating isipan. Isipin nyo, paano ko nagagawa yung kahit papel, kaya ko ikabit yun sa daliri ng tao at painitin yun o palamigin. Kaya palito pa yan. Dahil minsan nagkasala rin ako sa aking ama, tinanggal ko na yon. Pero hindi naman ako pumatay ng tao ha. Ang ibig ko sabihin, siyempre, hindi ko pa rin maiwasan kung ano man nakikita ng aking mga mata na nanghusga ko. Pero yun ay, lahat tayo nagkasala sa ganoon. Kaya nga linisin mo muna yung isip at puso at kaluluwa. Yun po ang pinaka-importante. Para hindi makita ni Satanas ang kahinaan mo. Ang pinaka-importante sa lahat, lagi tayong humingi ng kapatawaran, manalig at manampalataya. Huwag tayong susuko at huwag tayong mag-isip ng kahit ano. Masayaan tayo kung itong buhay natin at alam naman ng Diyos yun. At mapalad tayong mga mahihirap dahil tayo mismo ang nakakakilala sa Panginoon. At yung pagsubok na binibigay niya sa atin ay nakakayanan natin ng walang alinlangan. At wala tayong sakit kahit mahirap o wala tayong pandoktor, pang-hospital, nandiyan pa rin ang ating pananalig at pananampalataya. Lahat tayo ay mahal ng Diyos. Mayaman, mahirap, kahit ano po tayo. Lahi ay iisa lang ang Panginoong Kristo na sa langit lamang. At lagi po siyang nakatingin sa atin. Mapalad ang nananalangin na hindi nakikita ang Panginoong Kristo. Yan ang sinabi sa akin. Kaya sinishare ko lang sa inyong lahat. Kaya yung iba nawawala ng pananalig at pananampalataya, paano sila nagkakasakit. Kung pabago-bago po ang inyong pananalig at pananampalataya, sinusubukan din tayo ng kalaban natin. Alam niyo kung sino kalaban natin? Si Satanas. Sinusubok niya ang ating pananalig. Kaya wag po tayong bibitaw. Kaya yung mga sakit na nararamdaman nyo, naranasan ko na rin po yan. Pero pinilit kong mapalapit sa Panginoon na kahit hindi ko siya nakikita, kahit hindi ko alam kung nakikinig siya. Pero pinakinggan niya ang aking panalangin. Kaya ito ako, sinishare ko lang ang lahat ng spiritual na pinagkalob ng Panginoon sa akin. Kaya nga sabi ng Inang Salome ko, 1 taon at 6 na buwan ako nasa Kanya. Pinagpraktisan ko, pinag-aralan ko yung spiritual, paano pagganahin ang kapangyarihan ng enerhiya sa loob ng katawan natin. Pagsamahin ng una ang Diyos. Isip, talas ng isip, talas ng pakiramdam, ang katawan lupang ito ay pag-iisahin. Para mailabas mo yung kapangyarihan na nagmumula sa iyong puso at kaluluwa at kaya mo ito idaloy sa lung katawan at kamay. At pwede mo itong hindi idikit sa kalaban mo at kusa itong gagalaw na hindi nakikita ng normal na mata. Doon natatakot ang demonyo at ang mga mangkukulam at mambabarang dahil alam niya, ang taong ito ay binigyan ng karunungan ng Panginoong Kristo nila, ng Diyos nila, na may ganung kakayahan. Kaya nga sabi ng Panginoon, huwag kayo at lagi kayo manalangin at mananwala. Pag natutunan natin itong gamitin, hindi tayo basta-basta papasukan ng demonyo at hindi rin tayo basta-basta magkakasakit. Dahil dati payat ako. Yung naturuan ako ng Inang Salome ko yun, inabot ako ng matagal. Pero namatay na siya, hindi pa rin ako natututo. Ngayon, pinag-aralan ko yun. I-concentrate ko ang aking isip, pinakawalan ko ang lahat ng galit sa aking puso. Yung nangyari sa aking buhay, lahat yun. Nagdasal ako ng taimtim, umikit ako, at inisip ko lang ang Panginoon sa isipan ko kahit hindi ko siya nakikita. Inisip ko ang mukha ng Pong Jesus Nazareno abang ako'y nananalangin. At parang katawan lupa ko ay parang papel. At may dumadaloy na kilabot at kuryente sa buong katawan ko na hindi ko mawari at napakainit ng aking pakiramdam. Yun ang sinasabing galing presensya ng Diyos at espiritual ng Panginoon Kristo ay pinagdaloy sa iyong puso at isipan. Kaya mo gawin ang isang bagay. Kahit stick lang ang gamitin ko, nadidetect ko agad yon at naididikit ko. Kahit papel lang, kahit wala singting. Marami pang bagay na gusto kong matutunan at isi-share din sa inyong lahat. At happy Sunday po sa inyo. Malay Castilla. Yun lang po at masishare ko lang po. Wala pong 10 demonyo papasok sa bata. Hindi po yung totoo. Yung mga ganung bata, nakikita nyo hindi ko po sila iniipitan simula 10 taong pababa. 12 pataas po. Hindi ako nagkakabit ng stick. Ginagawa ko lang po sa kanila, tinatawas ko lang po sila, pinapanalangin ko at pinapainom ko lang ng tubig. Kunyari, hinihilot ko lang po yun. Inaayos ko lang po ang kanilang mga ugat. Yun lang po ang ginagawa ko sa mga bata. Kasi sila ay wala pang kasalanan.
madali lang silang matukso ng mga masasamang elemento kasi sa panaginip, sa panonood nila sa mga TV, sa YouTube, na hindi nababantayan ng ating mga magulang. Yun lang po yun, napakasimple lang po. Nasagot ko na ang tanong mo sa messenger, ha? Hindi ka basta-basta pwede mag-ansenso. At ang pakiusap ko lang po sa lahat ng mga taong nanonood sa akin. Kaya lang nila ako tinawag ng Apo Andy dito sa Pampanga dahil yun po ay respeto. Kasi mahirap daw banggitin ang pangalan ko na Andiel. Kaya Apo Andy ka Andy. At tayo ko pong tinatawag ako ng maestro o master. Ang master at maestro ko, unang aking Diyos Ama sa langit na Panginoon nating lahat at ang poong Jesus Nazareno ay siya'y nasa puso nating lahat. Pangalawa lang aking mga guardian angel. Pangatlo, ang bato sa aking puso na binigay ng mahal na ina o mahal na poong Jesus Nazareno. At ang medalyong ko sa aking katawan na hindi nyo ito nakikita, ay ito'y sinuot ng aking ama. At ang mga bato ko sa dibdib ko. Yan ang kapangyarihan na pinagkalob sa akin ng Panginoon. Kaya napapansin nyo, wala akong suot ng medalyon. Pero hindi nyo alam, meron akong medalyon na kasuot sa aking katawan na hindi nakikita ng normal na tao. Pera pa yung sila magnetiko sa baywang ko. Yun po yun. Yun, makikita nyo siya. Pero itong medalyon sa leg ko, hindi nyo to basta-basta nakikita. Ang nakakakita lang nito, may isang tao pang nabubuhay sa mundo. Siya lang po. Siya ay hinahangaan ko sa galing ng kapangyarihan niya. Maraming salamat po sa inyong lahat at God bless. Sinagot ko na ang tanong mo, kuya. Sa messenger, nanonood ka sa YouTube ko, kaya wag po kayo basta-basta mag-insenso. Kung ayaw nyo pong kayo ay atakihin at bigyan ng kapansanan ng sakit ang buong pamilya nyo. Ang pag-insenso po ay may dasal po yun. Hindi po yung basta ginaganong-ganong lang. Alam nyo po ba yung una kong pag-insenso? Hindi po ako nakatulog ng 1 buwan. At meron po sumasakal sa akin, kaya delikado po yun. At maraming salamat po sa inyo at God bless. Ulitin ko, walang 10 demonyo ang papasok sa katawan ng tao. Hanggang 3 lang. Sa 3 nga lang, nahihirapan na ako. Sa 10 pa kaya, hindi kakayanin ng normal na tao yon. 1 demonyo nga lang, nasisira ng ulo ng tao. At wala rin pong 100 mangkukulam o 30 mangkukulam na papasok sa tao. Ay, napakayaman mo naman kung papakulam ka ng 30 mangkukulam. Kaya mapapayo ko lang po, pag 1 mangkukulam at batikan lang, kaya-kaya ka na niyan tugsayin o pahirapan. Lalo po may mga subo. Lalo po yung mga mambabarang na may subo. Katumbas po nyo na 10 tao ang lakas niya. At kakaiba po ang kapangyarihan nila. Isang tingin lang po nila at alam na nila kaya na ng tao. Dahil ang spiritual nila ay puno ng kasamaan ng kaluluwa nila. At wala po silang konsensya. Maraming salamat po sa inyong umaga. At happy Sunday po. God bless all po sa lahat ng mga nanonood sa akin dyan. Pagpalain nawa kayo ng aking Ama sa langit. At matapos na po ang dilubyong ito ng COVID-19 at matapos na po ang bagyo na ito. At malinis na itong 2020 at maraming salamat po. Amen. Pagdamutan nyo din po ang aking senior po sa inyo.